ginakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 9:38 in the morning, ano oras na yatod kan sa ito yung mga sponsor? An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis,
Ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang #1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin Huwag silang ma-demoralize, mag-focus lang sa trabaho. Tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Marina aga po sa gabos dato mga parantabay, malipot-lipot na panahon tangon niya, nagapara oran-oran, darapukan na shoreline, hanging amihan, and low pressure area. Magpasiguro po sa payong, ringkot, asinman, kopya, jacket. Bawal magkasakit, mahal ang gamot, mahal ang bayad sa ospital, mahal ang bayad sa doktor. Sipon ta po, dapa man kita sa di public hospital sa Iriga City. Maray sa nagat ang may Bicol Medical Center asin sa Legazpi. Igwa duman BRTTH. Medyo bara-bara to or medyo marayrayan. Kamugtakan kan mga pasyente tada magugulpi sa bayaran, ano? Dahil igwang inapod na public hospital. Pag sa pribado, digdi sa Iriga, magugulpi ka digdi pag na-admit ka o makonfine. Rogado. Ano, sa kwarto pa lang, rogado na tulos. Abi daw po, nasa linya ko niyan si Karundang Bicol Connection Report. Lip, good morning kami. Salamat, sabi Karundang Joey. Good morning sa maparantabay niya to. Tamang-tama, makaulay niya to si Ma'am Grace Sanao. Mayo baga si Ma'am Janet Epuenga ana branch head. Di si Ma'am Chris pwede naman ining maging branch head. Ayun baga. Oo, kung sa experience, nakabot ng Tagaytay. Yan. Balik Iriga. Yan. Kaya kung sa trabaho sa social security system, dakol naman siyang pinagtrabahuhan. Yan. Gabot sa seniority talagang dahil man matatawadan ang sayang kakayahan bilang empleyado. Bako pa man siyang senior citizen. Bako pa. Basta sa senior, sa trabaho, senior na siya. Senior na siya sa trabaho. Yan. Ipasata na daw kay Ma'am Grace Sanao ang linya kanganing maraman ta kung ito bagang piglapot subago ni DG Mandi na sabi niya may suspension si BBM na demo na mag-increase ang hulog itong monthly contributions kan mga kliyente kan social security system. Pero garumayo man na suspension order kani si Presidente BBM. Ma'am, good morning po. Lahat po kita sa Arpendisikay. Ang korpo si OIC SM Joey Lee. Hello, good morning. Good morning. Good morning. And happy Valentine's. Same to you po. Monthly premium or contribution. Sa circular na yan, igwa na po kita ang bagong schedule ng
SSS contributions effective January 2023. So, from dating 13% kang sweldo ta, ang contribution sa SSS, ngunyan 14%. Additional of just 1% po, Sir Joey. Ano yan, ma'am? Mamamati man daw yan na increase na yan kan mga employer ka or mga member o dahil? Palagay ko po daiman dapat kasi considering na 1% man lang siya. Pero ang kaibanan po sa circular, ang minimum pang monthly salary credit from dating 3,000 na buwan ng kita, ngunyan po minimum ng 4,000 na buwan ng kita or monthly salary credit. Tapos, nagtaas po ang limit sa monthly salary credit. So, dati baga, lang kita, 20. Ngunyan po, 30,000 na ang monthly salary credit. So, sweldo mo, lampas ng 20,000, dati, ang hulog mo para lang sa sweldong 20,000. Daw ang sweldo mo kada bulan, 100,000. Ngunyan po, 30,000 na ang maximum tang monthly salary credit. So, pabor ini, sa totoo lang, ang monthly salary mataas. Tabot sabihin na adjust man ang contribution ninda. Kang reklamo baga kang iba, ang mga executive, para lang kawon ang sweldo, pero dahil may limit ang SSS, mababa ang kontribusyon, pag nagpe-pension, hababa man. So, ngunyan, tinasan ta ang monthly salary credit ta. Opo, araw po kaya na ini pong mga below 10,000 pesos monthly salary, apektado po sinda. Daiman po, sir. Date man lang po talaga ang 1% lang ang dagdag sa dating rate as of December last year. Kunya na January, additional lang po ning 1%. Iyo po, oo. So, dahil magayo pala niya na mamamating maray. Pero ma'am, pag nag-i-increase kita sa monthly contribution, ano man po ang mga kamugtatan kan mga pensioner mga pensionado na nag-re-receive ba ng pension sa SSS, ma-increase man po ang sa indang monthly pension? Wala pa po tayong corresponding increase in pension. Nagpupuan pa lang po nga ni kitang mag-adjust kang contribution. Hilingon pa po in the coming years, ito po bagang additional. Ano po, iyo po yan ang aabangan pa. Pero, ang kagayunan baga sa SSS, sir, ang inagihan pang pandemic, nagbaba ang collection kang SSS ta nag-pandemic, pag-abot po sa pag-claim ng benepisyo, maayo pa kaming dininay na ang rason na initatawan mayong pambayad. Pag nag-claim ka ng benefit, pa-qualified ka, tatawan ka ng benepisyo, makaka-receive ka ng benefit. Ngunyan, kung igwaman na nagtataram na nag-a-apply na ng benepisyo pero dai pa nakakakuha, it's not because hindi siya bibigyan dahil may problema tayo. Walang ganon. Na hindi nakaka-claim dahil may problema pa sa application or sa record ng member. So, kung ano ang SSS, kung may increase o mayong increase. Pag nag-claim ka ng benefit, we give. Pag nag-file ka ng utang, utang baga, kung qualified kang mag-utang, papautangon ka. Yun po yan. So, speaking of benefits po, sir, ang nagtatanggap ng mga pension na death benefit, benefit, na-extend na naman po ang pag-appear ka mga pensioner to March 31, 2023. Uta, abot na sa ng 2022, dapat magpahiling ang mga pensioner para patunayan na buhay pa sinda. As in, qualified para magtanggap kang pensyon.
sinda nag-appeal noong 2022, puputulon na kang SSS ang pension nila. So, nagtauna naman ng another 3 months na tsansa ang SSS na abuming putulon ang pension nila. So, they must appear at the nearest SSS branch before March 31, 2023. So, Ano, that's ma'am? another... Kabali pa dyan, ma'am, sa ma-appeal sa office nindo, itong mga baguhan pa sana na magpensyon, dahil pa nga 1 year or 1 year pa sana, or below 2 years. Exempted pa po sinda, sir. Exempted pa po sinda. Anong mga year ang exempted, ma'am, na nagpipensyon? Si nakaka-settle pa lang po kang sa indang claim last year, hindi pa po sila required na mag-appear ngayong taon. Ah, Sa okay. next year pa po. Iyo po. Maraming po yan. Pasipos ka mo, tabata. Nasa ikaduwang buhay na so member pensioner kang SSS, sige pangkubra, ano? Ay, opo, sir. May mga findings kami recently na gadan na palan ang pensioner, withdraw pa sa pension. Mabuti na lang, sir, meron na kaming Memorandum of Agreement sa Philippine Statistics Administration, PSA, na may link na kami sa kanila kapag ang pensioner na namatay nag-match sa record ng namatay ng death certificate sa kanila, isususpend na po ang pension. Duman, ma'am, sa mga nangyaring gadana pa lang so pensionado, may nagpaparakobra. Paano yan? Ano ang magiging nindo kaya yan? Ibalik ang kwarta sa SSS o ipapanaon na nindo duman sa nagpara-withdraw? Kay puan po nindang ibalik dapat po obligasyon ka kapamilya na kang naaraman nindang nagaday na ang kapamilya nindang pensioner, nag-report ko ta sinda sa pinakaharaning SSS. That is their responsibility as member of the family. Mag-report sa SSS, maghagad advice kung ano pa ang makiklaim na benepisyo o kung ano ang sunod na dapat gibuhon. Dahil dapat kasi para nakabot ninda ang ATM, aram na nindang gadan na, pigkukubra pa ninda ang pension na dahil sinda nagre-report sa SSS. Igwabaga kita kaya ning legal obligation. Opo. Tagabus kita may sadiri kang SSS. So, paano na ang pondo kang SSS kung igwang mga tao na daiman entitled sa pension and yet pigkukuanin da ang pension? So, si mga aramin mi pong mga taong arugaan, pigtatawan mining tsansa na bigdi sa opisina, ibalik po ang pension, pigre-resibuhan po yan sa tellering ni. Pag dahi po nagbayad, pigre-refer mi po sa tamang departamento na sabi niyo po pa member na binabawian ng buhay, manaman pong insidenteng nagagawan sa benepisyong dapat maklaim ang Alpha Bravo Charling Agum. ay ibo! Na dyan ang dapat na alam the lost member. Ito pong legal staff halimbawa, ma'am, dahil mga nag-remarried, pero igwang inaapod na live-in partner. Paano yan? Tapos nagkaaki pa. Duman sa live-in partner, dahil man nagpakasal. Pero ano yan, ma'am, konsideradong siya pa manggirari ang priority. Halimbawa, si Mrs. number 1. Dahil nga ni separate, pero dahil nga nito si Mr. Igwa ng ibang pinakasala, nagmoto-moto, nagkuha naman ng live-in partner, nagkaaki. O paano yan, ma'am? in that circumstance, sir, ining legal na ago na
na inot na pinakasalan, kaya nga ni siya ang legal, Opo. madi-disqualify man po siya. Kaya igwa naman po siya ng Live-in. cohabitation. Opo. Or may aki na sa iba. Opo, sir. O paano man itong Mrs. number 3 na pinakasalan man ni Mr. pero igwa man sindang aki, paano mga aki may marireceive man lamang na share? Pwede pong itong misis na ito mag-claim sa SSS bako bilang agong. Kung di bako bilang guardian kang aki na ang edad below 21 years old sa daw na nagadan si agong niya. So, dahil siya babayaran bilang agong. Babayaran po siya bilang guardian kang aking below 21 years old. Pero itong below Para po 21 ito sa mga aki bakong para sa iya. pero itong mga below 21 years old na mga aki, entitled man po ng monthly pension or monthly anong apod kayan? Depende po sir kung tira ang contribution kang miyembrong nagadan. Kang aldaw na nagadan siya. Tano po ma, may Kung mga diit lang limit po- kita. Opo, may limit po kita. Kung Dapat nagadan po mag-20. ang miyembro na diit lang po ang contribution, dawa po kadakol na aki ang igwa. Silang sa Harap pala niyan kayo na, ano ma'am? Kaya dapat po, pagkatapos ang pagbayad ng contribution at dapat ang mga misis, siguradong ang mga Mr. Ninda nagbabayad ng contribution padagos. Ayun. Paano yun ma'am, halimbawa? Gustong hulugan na monthly contribution sa SSS kaya nga ni voluntary member. O paano yan? Makaka-receive man daw yan pensyon? Opo, sir. Okay. Ang mga voluntary member na regular na nagbabayad o kaya dawadain na nagbabayad mo yan pero dakol na ang naibayad na contribution in the past, pag nagadan po, igwang iwalat na minor children and or legal spouse na pension po ang beneficiary. I see, opo. Halimbawa, ma'am, ang senador na si Bongbong Marcos, ay Bong Revilla, pigtutulod na at least 56 years old, maging na ng senior citizen sa sinmakabil ng mga benepisyo. Halimbawa, ma'am, Pilipina, ano rin demand daw ang SSS na pag 56 years old pa lang ka na membro nindo, makareceive na po ng pensyon. Sa diring special law, susunod po, yun po ang Republic Act number 11199, the Social Security Act of 2018. So dyan po sa laying yan, igwa kita ning mga sadiring provision kang layi na susundon. So siguro sir, kung igwa man ning bagong layi, dapat po igwa yan ning provision man pertaining to SSS. Garo dapat amyendaran. Kung igwa po, makatupad man po kaya ning mga circular ang SSS kung igwa ning pagbabago. So halatunta nila. Dahil ko daw yan sir nadangog na igwang araw ka Pigbabarita may po baga na pigtutulod ni Senador Bong Revilla na dapat ang 56 years old ibali na i-consider ng senior citizen tarik sa amay na ito makabil na mga benepisyo pero na ito mapikito na ako sir. Madali na. Maaprobaran sa sa Congress after kan na sa tayo pong presidente. Gulpi ba kung gusto na kayan ma'am ta sa panahon tabagan mo yan bihira ng mga tao magparalawig pa ang buhay ang iba makabot pag centennial years 100 years old, di ba? Kasi sa mga pinagkakakanta pa sana gulpi ng mga chemicals kaya may kung ano-ano mga ingrediente magin ang bagas tangon yan may mga chemical na pesticides kung ano-ano pinag-i-spray kaya ang buhay kang tao medyo naglipot kaya dapat palipot naman ang edad kan makakapin ng mga benepisyo. Opo, abangan po yan sir na pigtatara mo po yan na bill.
Iyo po. Ma'am, may naman akong ganyang kaputan. Baka si Karondang Philip may follow-up question po. Itaw ko sa iyang line. Apo. I-announce ko lang, sir, pero digdi po sa effectivity mo niya na January kang contribution increase me, i-announce ko man po giraray na igo pa kami, nag-i-exister pa po itong pag-grant o pag-avail ng calamity loan. Kaya ito po bagang bagyong paeng. So, igwa po kita kayan, granting ng calamity loan due to Typhoon Paeng. Matatapos na po siya niya na February. Ayun. So mga qualified pong miyembro kang SSS na mayong existing na delinquenting short-term loan, walang dating delinquent na calamity tsaka salary loan, tapos regularly paying po sinda, baka po gusto ninda mag-avail ng calamity loan until February na lang po ini. Anong mga requirements, ma'am, na gado nindo sa ma-avail? Dapat po mag-register sa website kang SSS. Pag naka-register na po sa website kang SSS, dapat po mag-enroll ng bank account. Nasa bank account na po yan na i-enroll sa SSS. Diyan na po i-deposito ang mga kwarta. Kunwari, ma-loan siya, ma-claim siya ng benefit, diyan na i-deposit. So, pag meron na po siyang approved bank account, pwede na po siyang mag-file ng calamity loan sa online. Iyo po. Sa calamity loan, ma'am, pero ang pinaka-maximum na amount na i-release kan SSS and minimum? Equivalent po sa times 1 kang average monthly salary credit kang member. Kaya kunwari, ang hiluhulugan niyang monthly salary credit para sa 20,000. So times 1 po kang 20,000, yun po ang calamity loan. Di 20,000. Sa salary loan po, sir, kung nakahulog na ng 72 months and up, times 2 na po kita. So yan po ang difference. Sa salary loan, nag-aabot kitang times 2, sa calamity, times 1 lang po. But sabihin, sa salary loan, medyo doon ako lang makukuha, ano, ma'am? Opo, sir. Arog kayo na nagtaas na ang maximum na monthly salary credit pa, 30,000 na. So, kunwari, for 2023, yun na yan ang hulugan sa imo kang kumpanya mo para sa 30,000 na monthly salary credit. By 2024, magi 30,000 times 2 kung sakaling more than 6 years ka ng member kang SSS. Iyo po. Ma'am, sa mga gustong mag-member sa SSS, mga voluntary member, halimbawa sa mga gustong pirang edad na pwedeng mag-member sa SSS, as in, ano ang mga requirements? Halimbawa, mga mansindang trabaho pero gusto mansindang mag-member sa SSS. For the record, Sir Joey, mayo po kitang mapuon pa sa mga miyembro sa SSS na voluntary. Ang voluntary member ta po, si dati ng miyembro kang SSS na igwa ng posted contribution dawa usad sana, kahit isa lang, na dati siyang employed or dati siyang self-employed, o dati siyang OFW na mapadagos na lang na magbayad. So, yun po yan ang voluntary. Ang nangyayari pala, ma'am, dapat may employer ka manggiraray pala, no? Kaya po kung talagang mapuon ka pa sana, tulo pong paagi. It's either magpapa-issue ka po ng SSS number for employment or magpapa-issue ka ng SSS number as self-employed. Yun naman pong pagiging self-employed, dawa sa harong sana, home-based, na dawa po informal way of earning money at home, pwede po yan na i-declare as self-employed. So, pwede sindang maghulog na? Pwede na po sindang maghulog niya. Halimbawa, sa harong, nag-o-online business. O kaya sa harong, nagpapabakal load. Pwede na po yan. Self-employed po yan. O kaya po, bilang OFW, mayo pang SSS number, pero nag-a-abroad, pwede po yan na maging miyembro as OFW, hulugan niya ang sarili niya. So mayo po kitang first time pa sana, voluntary na. Mayo po kita kaya, nganyan,
Ang issuance po ng SSS number, online po, bako na pong over the counter. Sa website na lang po, www.sss.gov.ph. Iyo po. Diyan lang kita nagkaigong problema, ma'am. Takadakol pong medyo sa benta ng bako pang literate or eksperto sa paggamit ng computer na mga Pilipino. So, diyan lang ang problema bako araw kang panahon na nagpa-process talaga sa mga nag-a-apply, mismo ang empleyado kan SSS. Opo, sir. Sa totoo lang. Kaya ang ginigibumi po sa gabos na branches kang SSS, na igwa na po kitang e-center. Diyan po sa e-center, may nagkakapira pong computer na igwa ng internet. So it's either si taong dai tatao ng internet maggamit ng computer, kami na po ang matabang sa e-center, o kaya kung tatao sinda, kaya lang ayusin ang internet sa harong o sa cellphone ninda, makikigamit po sinda kang computer, may libre man po mayong bayad. Kain po ang mga e-center kan SSS sa Iriga o Rinconada, ma'am. Dito po sa branch, sir. Dito Ay, po. ka na mismo sa branch nindo. Opo. Yun po mga nagkiklaim ng benefit na dapat online. Mahal na mahal nila si Sir Conrad namin. Kasi si Sir Conrad ang taga-assist sa e-center. Ngayon, okay, meron nang tumutulong. Oh, naputol ka, Lip. Lip, please call back. Ayan, Mr. Conrad pala dyan ng, talagang mabinta. Siya tutok do para maka-proseso sa computer. Ang ibatang mga SSS member, saka itong medyo nag-a-apply ng mga salary loan, mga calamity loans, mga maternity loans, kung ano pang loans, death benefits. Pero ulit, balik sa sayo mo ulit. So, as I was saying kanina, so may matabang man po digdi sa e-center mi. O kaya, kung busy po ang mga computer mi sa e-center, magdigdi po sila na may dala silang cellphone na may internet, tutukduan mi kung paano ninda gibuon sa cellphone ninda step by step. Ayun. Ma'am, saro na lang ang apot ko. Na minaako nin bayad, imbis na dyan mabayad sa opisina nindo, ipapaagi na lang ang bayad kang contribution nindo sa mga bangko. Ini pong darakulang commercial bank. Invitation po sila sa SSS. Okay. Pero, ang talagang terming nag-aako ng yun na talaga mas madali po kesa sa mga bangko. Tapos syempre sa mga bangko, kalabaon man po ang pila. Iyo, mananggad, oo. Digdi po sa mga bayad centers, sir, bayad centers, nag-aako po sinda ng mga bayad ng kontribusyon tsaka loan sa SSS. Ay, iyo, dyan mas madali pala na naman. Opo, bayad centers po. Bayad centers. Yan mga bayad centers na yan, sa inyan na dudukayan, ma'am. Digdi po sa Iriga, igwa kitang mga bayad centers, ini pong mga anong apod kayan? Ining mga lending. Hindi po. LBC po. Okay. Center yan. Tapos itong sa second floor kang LCC. Mga lawyer po. Yan pala, mga bayad center pala niya. Mga bayad center po sila. Oo. So, mas madali pala so, nyo. Kung ako maghali sa harong, tapos may nakaregister na po sa website, meron ng website account, mag-login lang po, mag-login, tapos gumawa ng payment reference number sa website account. Pag nakagawa na po ng payment reference number, sa dulo po nun, merong word pay, pindutin yung pay, o pwedeng magbayad ng credit card, Paymaya, GCash. Yun, Paymaya. Online payment po. I see, oo. Okay, ma'am, maraming salamat. At siguro, programa mi na ma-disseminate po ang dapat na ma-disseminate kan opisina kan SSS sa Iriga City sa paagi mo, Ma'am Grace. Nasigi sa rin ang boses.
Apo, kung iba po dyan ng grupo na gustong magpa-seminar sa mga miyembro ninda about SSS, magsurat lang po sa Samuya, letter invitation lang, tapos i-schedule namin na po ang pagdyan sa lugar ninda, basta tiripon po ang mga miyembro kang grupo, mapa-seminar po kami about SSS. Iyo po, Thank ma'am. you po. Thank you. Lip, ano narinig ka mo, ma'am? Yes. Narinig ka mo mga programa, radio program ni Ma'am Grace, SSS RPN. Dahil ko pa daw ko niyan. Depende yan kay Ma'am Janet saka kay Ma'am Grace. Ang nag-i-schedule ka na program duman sa Naga. I see. Oo. Duman na ipapasa sa regional office kan SSS. Okay. Tapos duman na approval siyempre. Sa main office. Sa Main main office pala. Grabing proseso pala ng agian, ano, Lip? Oo. Oralawid ang proseso. Naka ito pabaga talaga na sabi nga ni Gan, nagsasubmit na kita kayo nin na mga contract. Na sasapawan pala na iriga na istasyon ni radyo sa Naga sa Caligaspi. Ayun. Kaya minsan talagang mababypass man kita. Mag-araw kayo ni. Pero mayo man problema kung ang desisyon mismo ngali sa taas, dawa yan Nagaligaspi. Yan. Pag nag-order ang taas na ngayon sa RPN, mag-programa ka mo. Yan. O, di mayong problema. Yan. Hinahalata lang ang magiging desisyon kan main office. Okay. So, initabi karanda nga Joey ang pagkikipagulay niya to kay Mama Grace Sanao. Morning na lang sa iyang mga mahigos. As in magagayon na empleyada, tapos mga gwapong empleyado. Yan. Siyempre, sa pangingenot ni Ma'am Janet Edvenga, na branch head ka na social security system. Ang pinakamagayon and sexy. Yes, pinakamagayon and sexy si Ma'am Grace. Pero Maui Taylor ay papangirit lang ito di magpara morosdot ang kliyente kan sige mga morosdot kan baka pipila Ayun mga. Kaya dapat nagpapangirit dyan. yan maliputan mga isip sa maliputan panahon. Yung gayo. Kaya talagang duman sa mga mahulog kan sa ng monthly contributions, tsaga-tsaga lang. Ang importante maihuhulog. Yan. So may hulog ano. Oo, masakit maghanap mo niyan ng panghulog. Correct. Kana monthly contributions. Sige na. Mag-explore ka na tabaka ako ang ihulog ni Pading Cha. Matulog sila pangay kita pa din. So, initabi na magkikipag-ulay niya to kay Ma'am Grace Sanao kana social security system digdi sa syudad kan Irga. Salamat kay Ma'am Grace Sanao. Radyo Ronda. Salamat man karon ng Philip. Mahanap buhay po kami ang oras 10:15 in the morning atod ka sa ating mga sponsor and advertisers. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap.
Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Mental Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap.
Napatunayang super effective sa germs, 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwilier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Ikaw na sana kitang natatadang 35 minutos bago mag alas 11. Sa mga nakatutok ko niyan sa mga transistor radio, good morning. Sana permi kitang ligtas sa mga pag-uran asin man pagbaha. Good morning kay Angel Sister Marisa Mendoza of Limassol, Cyprus. Thank you, sis. Sharing man kay Josie Saraspi Calanyada of Naga City. Thank you so much. And congrats daw kay Imelda Tumon. Sabi ni sis Marisa Mendoza. Bakit kaya nag-congrats? Sharing man si Maricel Ruadel de Los Santos, also watching. Good morning. Sabi niya, maulan na panahon. Ingat po kita permi. Watching from Rodriguez Rizal. Thank you so much, ma'am. Asin sa gabos na mga nag-antabay. Kay Milandro, good morning. Kay Sister Melanie Mendoza of Limassol, also watching. Kay Boss Dirk at kay Sis Marua Yezero. Good morning. Mga tugang, sana mangyari ining
Mga government employee mataas ang sahod ngunya na 2023. Paano daw ito mga yaon sa private? Sana magtaas man. Ibuhunda ang mga 13,000 pinaka mababang sweldo kan mga government employees. Ang mga regular position salary grade 1 gikan sa Republic Act 11466 o Salary Standardization Law. Mga tugang sa pinasabog man na issue or bareta gikan sa DILG Secretary na si Abalos, Benjamin Abalos Jr. ay maabot na sa 300 opisyal kan Philippine National Police ang inbelto sa illegal na drug trade. Sa iyang ibinulgar, magigarumduman na ipinangapudan pa nga ni Interior Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. sa mga kernel, mga general na sabit da sa illegal na droga na magbutas na sa pwesto, mag-resign na para dagos na dang malinigan ang sa indang organisasyon. Pero kadakol ba nagtaraasin ng kiray ka ni? Na sa pagsabi ni Abalos na sa pag-resign sa pwesto kan mga tiwaling opisyal, mabalik daw ang kumpiyansa kan publiko sa PNP. I-screen nun so sisir niyong screening committee ang mga opisyal na ini. Asin sinda ibabalik kuning kaso, mapatunayan na dahil sinda nagkasala. Depende sa magiging desisyon kan sendang Commander-in-Chief. So mga daing bulto di sige, diretso sa trabaho. Hanggang sa, garumamang kayo maritiro. Paano man ang mga benepisyo kan mga kernel sa mga general na marisign. Hindi tayo makaka-receive ng mga retirement benefits. Resign Pagkauman retire Mayo kayo magibo. Ngingiritan kaya kadakol na naggatarasan maning kiray. Sa pangapuda na ini, sa angat na ini. Kan DILG Secretary kan Pilipinas. Nagsiram ng maging general. Nagsiram na kan buhay kang kernel. Pariresign ni Abalos ay mataraasan talagang kiray. Maray kon inot na magretiro dyan o magresign. Ang pinakahipi o yan angata daw ang pinakahipi ta general mambagayan. Baka ngiritan ka sa nakaniyo Abalos. Pero may maraming kutaan ng direksyon. Kaya lang kadako nagtaraasan ng kiray sa pangapuda na ni DILG Secretary Benhur Abalos sa gabos na mga general asin kernel kan Philippine National Police na magsumiter kan sa indang courtesy resignation para linigon ang organisasyon nila na imbuelto sa illegal na droga. Inapod niyang fresh start sa kampanya ng gobyerno ni President Bongbong Marcos para tapuso na ang problema sa droga sa Pilipinas. Hindi kaya matapos-tapos maski kampanaw ni Duterte baga dawa gurano ng katutukan ang ginigibo, may droga pa manggiraray na may mga nagbibinta pa manggiraray ng illegal na droga, di ba? Mayong katakutan,
anapot yan, igwa daw magkagat, kampangapoda na ini, ni Abalos, sa mga general, as in sa mga colonel. Tapig para adalan ang American na DILG ang problema sa droga na nagluluwas na igwada ang mga general as in colonel sa PNP na imbelto sa bilyones na racket na ini. Madali na kayo magkapirak dyan sa ano, madali maging milyonaryo pag na-imbelto ka sa pagbinta ng droga. Pero dahil ang mga gaadit, ang mga general, mga colonel na ini, kung mag-subiter man ng courtesy resignation, takon malinig man ang record, man talaga imbelto sa illegal na droga, di balik sa trabaho. Ay dawa naman ay mapipirwisyo man ang gas. Tapos, maski mananggad mag-resign ang mga general, as in nga colonel, sa PNP, maya manggiraray na kasiguruhan na mapupundo po ang racket sa droga. Ta bilyon-bilyon di pesos po, ang bigo orlayan digdi yung dilinsya. Malala po da kaya ang infection kan droga sa PNP. Pero po, nagtutuwod po ang kadaklan ng mga Pilipino na kadakol pa manggiraray na maray, mga tultol na miyembro asin opisyal kan PNP sa Pilipinas. Bakit walang ng kadikit na medyo mga pasaway. May mga pulis opisyal na handa pa manggiraray pong ibuwisan sa endang buhay laban sa mga salot sa lipunan. Pero inangat niya man ang mga matitinong pulis na porsigiron ang kampanya laban sa droga. Dahil para po dani sa futuro kanya-kanyang mga pamilya, makaiwas sa paggamit po kan illegal na droga. Itry ko daw mga tugang na ma-interview si Dr. Ladaw, ano? Konsyal ka na nabuha. Ramon ta daw ang informasyon manhali dyan sa nabuha. Ay, good morning kay Konsyal Manhol Oxiano Luzon. Nabuha ka Marinisur. May gusining konsyal na ni, siging tabang sa mga PWD, sa mga bedridden na pati, sa mga senior citizens sa Sinpo, sa mga yaon sa lalo kan transport sector. Siring man po, good morning kay Vice President Marvic Dumagsang and kay punong barangay Lito Tataro. And kay punong barangay Bert Balbuena. Nagre-ring po ang cellphone number na pigdial ko ni Konsyal Doc Ladaw, sikat na konsyal kan nabuha ka Marinisur, may gus. Kung maramdaman po nindo, may gus ini, lalo na sa pagtuyaw kan mga mali dyan sa Sanggunian na pinamamayan man ni Vice Mayor Marisa Bilitariohaw. Saka maaraman ta kung ano na po, kung may pansweldo pa ni yung opisina ni Marisa Bilitariohaw sa mga job order. Tapig papara-insist ni Marisa Bilitariohaw na may poder, may authority and power ang Vice Mayor na mag-appoint ng job order sa Sanggunian Bayan. Kung may pansweldo, aramon ta kung may pansweldo pa. Kung mayo na,
di ano pa man ang power mo na mag-appoint ni job order employees sa Sangguniang Bayan po kanabuwa ka Marinisor. Di ba? Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Yan po kaya nangyayari kan nagpuon lang yan kan magtumang kaya ini sa politika. Si Marisa ki Mayor Persimbulan kan nakaaging eleksyon. Kaya po sa tiwalag, pigtanggal sa Team Wanaboa kan partidong ini. Iyo mismo ining sa indong Vice Mayor dyan, bako na ning kaalyado, kan presenting nakatukaw na mayor o administrasyon kan nabuwa ka Marinisor. Garo turog pa si Konsyel Dokla daw, sige lang bagan rin kan cellphone or baad nagda-drive. Iyo, garo baad nagda-drive, busy ano. Itarita daw po ang Vice Mayor kan Bato ka Marinisor. Si Vice Mayor Vic Ramos kung pwede taman siyang ma-interview sa lawag kan sa tuya pong programa. Aramon ta. Naging accomplishment last year and ang mga plano niyan kan sa indang institusyon. Kan August body kan Bato ka Marinisor sa karahayan kan mga namamanawaan. Ay, good morning dyan sa mga taga-Baaw man, kay Mayor Jeep Vicenio, good morning. Asin sa mga constituentes mo sa Baaw. Aba, bako pala na available ang line mo niya ni Vice Mayor Vic Ramos, kan ba to? Ito daw si Mayor Jeep Bisin yung interviewon sa programa. Baad ma-contact naman siya, no? O, Jen Sabuy, good morning man sa Mayor's Office, Mayor Ray Lacoste. Good morning. Sa mga board member taligdi sa Rinconada, good morning. Si board member Shai Noble, good morning. And former board member Manny Noble and family. Nagre-ring lang ang cellphone ni Mayor Jeep Vicenio, baka may meeting. Kang gawa ng 40 minutes after 10 o'clock in the morning. Mga tugang, ang inflation rate lalong naglala sa 8.1% huli sa pagtaas kan presyo kan mga pagkakan. Bot sabihin, nagbabagsak ang halaga kan peso. Nagsusukamang, nagsusubasog. Ang balor kan peso laban sa dolyar. Mayong umpay ang pagtaas po kan presyo kan mga barakalon. Matapos na sakat sa 8.1 ang inflation rate ka nakaaging bulan na Disyembre last 2022.
Ini po, kasabay kan pag-abot kan na presyo kana sibuyas sa 720 per kilo. Grabe man ining sibuyas kaya ata pag giniris mo na nagluluwa ng matata. Lalo pag kitang pinaluwa kan presyo kan pulang sibuyas sa Pilipinas. Masalangkaw po kumpara sa 8% kan November na pinakamarikas na pagtaas kan mga presyo kan mga barakalon sa laog ng 14 taon. This is the highest inflation rate reported for 2022 and the highest since November 2008. Sa pahayag po na ginibo kan Philippine Statistics Authority. The higher inflation in December 22 than in November 2022 was primarily brought about by the faster year-on-year growth rate in the index of food and non-alcoholic beverage of 10.2% from 10% in November 2022. Sinundan po ang presyo kan pagkakan as hindi ay nakakaburat na mga inumon. Restaurant and accommodation services, 7%. Mga housing, mga paharong, tubig, kuryente, gas, asin iba pa, mga panggatong, 7% man. Ano na tayo? Ata, nagsakit na po bagang hanapon ng kwartang ngunyan. Sige pang taas kan sa itong mga mayor na barakalo. Ano na daw itong sabi po ni President Bongbong Marcos? Na gibuhon na 20 pesos ang kilo kang kada bugas. Pero masasakitan po gani ang presidente no? Nag-aarangal na nga ningunyan ang mga paraumata tabagsak ang barakala ng presyo kan paroy. Tapos nauuso ang importation. Maski sa sira sa karne, mayong ibang bukang bibig, mag-import. Kaya po apektado ang mga paraumata, parasirata, maging mga yaon sa hog racer business. Miski sa mga Kaya po, anong daw nangyayari puro na sa importation ang solusyon kan sa tuyang government. Dapat gid pakusuguntaan tabang ta sa mga parasira, parauma, mga paraataman ng urig, manok sa Pilipinas. Tamagin ang itlog. Na baga kamahal. Sa Indo pa di, sa uno ng itlog. 8 pesos na kayo nagmahal man maski itlog mo niyan. Ang mga bunay-bunay. Nagmahal naman. Ano man yan bunay-bunay, Joey? Yan yung mga itlog baga kampugo. Ano nga ning apot yan pala sa English kan pugo? Quail, di ba? Ang mga itlog baga kampugo, saradit-sadit, kaya bunay-bunay. Ang mga bunay sa albay, yun na itlog kan mga itik, pato, pabo, asin man na manok. Mangyayari. I-congratulate ko daw po mga tugang. Tadigdi sa Bicol Region. Igwang napili na top 3 legislator or congressman sa enterong Bicol Region. Kaya nagpasalamat po digdi sinda Congressman El Villaferte kan 2nd District, Congressman Mix Villaferte kan 5th District, maging si 1st District Congressman Huribata and Congressman Joey Sarti Salceda. Tas hinda baga maging si Congressman Idsi Lagman. Taigwang sarong grupo na nag-survey na pili sinda na pinakang top 3 representatives o Bicol Region. Kaya sabi kan mga congressman na lalo na sindang mahinigos
asin matrabaho para makadara pa ning kadakol na mga programa, mga proyekto, asin mga ayuda sa satuya pong mga kababayan. Ang pinakalangkaw, si 90% si Congressman Joey Sarte Salceda Canalbay. Tapos si Congressman Edsel Lagman and Congressman Elry pareho 88%. Si Oribata and Congressman Migs 86% pareho. So congratulations sa Endo. Diyan na hiling ang mga may higos, matitibay, mga working congressman dumampo sa House of Representatives na mga Bicolano. So ibang mga Bicolano di iba sang napili siguro maluya ang sa endang performance sa Congress. Mga tugang 46 minutes after 10 o'clock in the morning. Oy, sa administrasyon ko niya ni Mayor Rex Oliva, medyo maray-redaan buhay kan mga IPs, mga indigenous people. Sa iguana dang opisina sindang pigrear, ining indigenous people's affairs office, sa kaigwang planong magkaigwan ng representative sa sanggunian na panglunsod ang mga grupo kan IPs. Sa kadakol tribal palandig di tribo. Bahad lamang ang lambang pamilya nindo na mga IPs, matawan na lamang ni Mayor Rex Oliva ng mga sadiring comfort room, sadiring bowl, sa CR. Tapos igwanang eskwelahan sa mga IP sa high school, dangan baad maging ang mga tugang tang itom na kwalipikadong mag-enroll sa college, matabangan ka mo ni Mayor na maka-enroll sa iyang planong public colleges sa siyudad kan Iriga. Umalay nindo, magabot ang panon, baliktad na. Ang mga IPs na, yun ang mga professional, yun ang may maray na mga trabaho, yun ang igwang mga maray na harong. Digdi po sa siyudad kan Iriga. Ang mga ancestral domain is yung babaliwalao na nindo ni. Ta siguradong pag may mga trabaho na kamo, mabakal na kamo ning housing lot sa mga subdivision. Mabakal na kamo ning mga magagarang mga kotse. Kaya baliktad na. Dahil po, ang mga tribal kaya, ang mga itom na tugang ta, narurumduman yung kanibang mga politiko pag during election time and after election, uda na, ki follow up or tabang. O gusto da ni Mayor Rex, kung padagos ang ayuda tabang sa Endo na mga tugang niya tong itom, digdi po sa siyudad kan Iriga. Iyon na po yan, edukasyon, ini mga sa tubig inumon, sana ang lambang pamilya kan mga IPs, mag-enjoy ka mo, magkaigwa lamang si Mayor ng inaapod na solar water system na igwa na ka mong malinig na tubig na maiinom, pangkarigo sa sinpanlaba, dahil na magparasarak do sa salog. Sa kataan ng kamo ni Mayor Rex Oliva ng pangkabuhayan, mapasubli lamang kamo, umataan kamong mga pangkapital, puhunan sa negosyo. Asin mataang kamo ning pwesto dyan sa mga plano niyang ibugtak na mga establishmento nin komersyo na pagkasadiri kan lokal na gobyerno. Sa kano daw kung idiritso na ni Mayor Rex, ining amusement park na pinuunan ni Mayor Madil, ipadagos na yan, tangarig. So mga mayong trabaho tang kababayan, magkaikong hanap buhay. So mga itumtang tugang na may isip man magnegosyo, magkaikuha ng negosyo. Ipadagos na ni Mayor ining amusement park. Total, maingkaman yan
Tapos kung mag-open ang Siomart sa Iriga, o di sa mga IPista dyan, pwede nang mag-trabaho man. As in, kung may public colleges na kita digdi, sa mga tugang ito, maglaog teacher, janitor, o messenger, o kung ano pang trabaho. O lalong-lalo na kung may city hospital na kita, o government hospital, or public hospital sa Iriga na planong ibugtak digdi sa to ni Mayor Rex Oliva. O di kadakol na nahanap buhay na naghahalat sa tuya, no? Pero dapat, ang pakiuli kan mga taga-Iriga, pag pinuunan ni Mayor Rex ang project, dapat tapuson sa loob kan sa iyang term. Dahil naarogon itong mga panahon kay Madel na mga pinupunan na project, dahil man natatapos. Kaya dapat ngayon sa ladong niya ni Rex, pag nag-start siya, dapat ready siya hanggang sa matapos ang project. Sa laugan sa iyang term, para pakinabangan. Tatibad mga mailing ta dyan, mga struktura sana. Dapat, halimbawa, public colleges, sa laugan term niya matapos yan. O may makaabil na tulos na mga estudyanteng maka-enroll sa public colleges. Sa public hospital man, dapat sa local term niya, magamit tulos ang public hospital. Grabe man yan, pampipressure yan. Ay, dahil man ta, ano magiging issue sa iya? Pag nagpuon siya ng project na dahil niya tinapos, parehasa naman pala niya kamo ni Madil. Nagparapopo ng project na dahil man natapos, na dahil man napapakinabangan. O example, ini yung Iriga City Coliseum, the Sports Center. Pinuunan ni Madil, tinapos na Rex. May mga supplemental budget pa nga ng Ginebo para maging air condition kayo dyan pag abot kang panahon. Pinakarainindaan ang mga ring, ang basketball court, ang mga tukawan, pinapinturahan ang mga palibot. Pinabugtakan nindang dakulao ng mga blower, tabang init. Tapos ang mga comfort room dyan, dapat maayos pa. O ang nagpapatapos po bagan, administrasyon ng niya ni Rex. Pinuunan man lang ni Madil. Tinapos na Rex na Oliva. Kaya dapat si Rex na Oliva, para ba kung parehas ang issue sa inda, pag-abot sa maabot na sunod na eleksyon, ang pakiulay kan mga taga-Iriga, Mayor Rex, pag nagpungka daning project, dapat tapuson mo sa laukan sa imong term. Tapano man yan, ang pinaka-critical sa mga politiko na pagkakandidato ang pang-ikadawang term. Oras na sa first term mo pa sana, maluyan ang sa imong performance, accomplishment. As in na utob ang sa imong mga pangako na ariba-ariba sa Iriga, ay nako. Ang mga taga-Iriga siguradong tutok-tukan kamo sa buto. Kaya ang sabi kan iba na mga taga-syudad na ini, maging taga-ringkunada nga ni, nagbuburosis, ang marangay kayan, ang misis na ni kong Migs Villaferte, kan ringkunada, ang magkandidatong mayor sa Iriga. Dapat nga si Ma'am Rachel Peters Villaferte na ang magkandidatong mayor, yun ang maging mayor, tangarig. Pagali nga sa Kapitolyo, tayaon dyan si Governor Luigi Villaferte, pagali sa Congress, tayaon dyan si Congressman Migs and Congressman Elry, diri-diretso na ang tabang. Ang surumpay ang tubo, pasiring sa Iriga City, lalo na kung ang mayor tanang nga sa Iriga, ayun na nga si, Ma'am Rachel Peters Villaferte. O, ika pa di, kumbinsido ka man kayo pa di. O, kumbinsido da si Pading Charlie, taenot na enot nga ya, kung ang malaban kaya nga Pading Joey, si Rex saka si Madel, sa sunod na eleksyon, ba't tagilid nga dyan si Rex? Tanong man niya ako pa di. O, ilingon mo nga ya. Sinuno ko ilanganing ang sinuno ko yung nakalaban ni Rex. Gumina na lang ng lampas ang gatos. Nabuto, ha? Kadikito lang pala niya akong, yung ay padit. Sarambang nga sila mang ni Rex. Baka nga ni ngayon, sa mga tao yan ni Madil, naabok kinuno ko'y, nagboto na lang kay Rex. O. Kaya kadakol na bagang mga pigbubuling mga balingbing. O ganyan nga ya. Delikado dyan si Rex na daogon ngayon ni Madil. Naharam ngayon nindo si Madil, ano pa, gulpi pa ngayong mga supporters ni, saka mga sadiring tao sa Iriga. Baka ngaya gumana dyan si Madil. Pero ngayon kung si Madil saka si Rachel Peters Villaferte maglaban, ay sigurado ngayon dyan lamang si Rachel.
O yan ang sabi kan mga nakakaulay-ulay ta. Oy, advance happy fiesta ka punong barangay Milvin Barayoga. Oy, good morning sa mga Sangguniang Bayan members, ano? Siriman sa mga Sangguniang Bayan, sa mga Sangguniang Panglungsod. Nang dahil sa Indo, may mga temporary in-nature kitang mga resolution and permanent in character, baliktad siguro, na mga ordinansa na napapakinabangan po kan mga kababayan ta. Out paman lugod dan mga accomplishment nindo, saro-saro unta, kung sa irisay na mga konsyal, board member, ang mga nakapasar lamang ning ordinansa. Natibaad, nalalabot na ang tukawan kan iba dyan na inilihirtang konsyal, na maayo man lamang gayud maipasar na dawa sarong ordinansa or dawa sarong resolusyon. Sayang kan pigpaparasweldo nindo. Pero inuumaw mi itong mga maurag na magpasar ng resolusyon ordinansa ng mga elected councilor and board member na talagang nagtatrabaho po kami. Dahil sayang ang samoyang boto para sa Indo. Pero duman sa dahil man lamang nakapasar ng ordinansa, next election daw dahil na yung pagburutuhan, para sweldong bayo man pakinabang ang publiko. Mahanap po lang kami after the commercial, mabalik po kami. Uli ko, nagsinyas ka. Ubos na. Ay, uli. Oras na pala mga tugang. Sorry, paring tiya. Napapasiram pa pala ng puro platika ako. Mapaaram na pala ko. Tama, 11 na, sorry.